kung paano po ba matatanggal ang watermark sa Kinemaster. Welcome back sa aming channel. So for today's vlog po ay tuturo ko sa inyo kung paano ba tanggalin ang watermark sa ating video or sa ating ginagamit na editor ng ating mga video. So ang aking ginagamit po ay Kinemaster. Kung ikaw po, kung Kinemaster po ang ginagamit mo at hindi mo po alam kung paano tanggalin ang watermark dito sa taas kasi nakakainis talaga yan. Meron ditong Kinemaster na Karamihan po sa ating mga YouTuber or sa mga small YouTuber na katulad ko po na mga napapanood ko mga video ay puro Kinemaster po talaga ang ginagamit. At yung iba po ay nakikita ko po, meron pa po dito, may Kinemaster. Ayun, yung watermark nga po dito. So ngayon, i-share ko sa inyo kung paano nga ba tanggalin ang watermark na yun. So guys, kung gusto mo malaman, just keep on watching. ang kailangan na natin i-download ay itong AC Market. So, punta ka sa iyong App Store, tapos i-download mo ang AC Market. Ito. Tapos, kapag na-download mo na siya, i-open natin siya. Agree. Tapos, agree ulit. Tapos, dahil may patalastas, i-X natin yan. Tapos, dito sa taas, dito sa search, ayan, hanapin natin ang Kinemaster. Ayan. Search natin. Tapos ito, click natin tong Kinemaster. Ito na yung lumabas. Tapos pindutin natin dito. Ayan, pipili ka dyan kung basta pili na lang kayo dyan. Ang pipiliin ko na lang ay ito. Tapos, click natin dito. So, ayan, download, start. So, andito na siya sa taas. Ayan, nag-download na siya. 34, 37. So, antayin na lang natin na mag-download. Ayan, matatapos na siya, 96. Ayan na guys, tapos tingnan natin dito. Ayan na siya. Kinemaster. Tapos i-install lang natin siya. So, click natin continue installing. Install. Ayan. Antayin na lang natin. Kasi nag-i-install siya. Ayan guys, so i-done natin. Tapos silipin na lang. Tapos, ayan, exit na tayo. Tapos, tingnan natin dito. So, andito. Open natin yung Kinemaster. Ayan. Click mo lang yung white box na yan. Ayan. So, try natin mag-edit ng video. Ayan guys, di ba wala na siyang watermark dito sa taas? Napakadali lang tanggalin, di ba? So, i-install mo lang AC Market, tapos ayun na, wala ka ng watermark. So, yan lang guys. So guys, ayun lang, napakadali lang po ng pagtanggal ng watermark at sa susunod na mag-upload ka ng video mo, congratulations! Wala ng watermark dito! At
napakalinis na ng inyong video. So, kung nagustuhan mo ang video na ito, sana i-like mo at mag-subscribe ka na rin sa aming YouTube channel dyan sa baba. Thank you! Ingat tayong lahat!